good morning. Good morning. Good morning. Ano na ngayon? Actually, magto-12 na. Mga 11 pa pala. Yan, may sakura na, oh. Yan, may cherry blossoms na tayo. Yan. Yeah, baka na. Ja, ik zag. Kijk, dit was Papunta po not yet. kami nga. Yeah, it's not yet ready. Itong street na ito, the whole street may cherry blossom din sila. Pero iba, napaka, medyo darker yung pink na color. Ja, ook. En eventjes weg. May sakit po Dan kami. gaan we naar Zand. May sakit kami. Si Ruth ang una, tapos nag-start kami ni anak kahapon. Ja. Yun, nakuha ni Ruth sa, sa mga katrabaho niya din. Kaya ayan, takot-takot na. 1 week po ito after ng last vlog namin. Matagal kasi nga busy po yung buhay natin. Pakita ko sa inyo yung cherry blossom, oh. May street din dito na. Oh my God! Ana, like! Look! Kijk, Ana! Zo mooi, eh? Ito yung paborito kong street sa spring. Yan. So nice. Sabi ko kayo, Eerst straks kijken. I want cherry blossom tree. De Philippines, maar. In the Philippines ko nung muli. That's wala kami. Masama yung pakiramdam namin kahit ano. Matamlay for tayo for today's video. Ayan o, kahit may sakit yan. Nasa mood. Okay, sorry. Ayan yung mapakita, guys. Hindi nga ako pumunta muna sa part-time ko sa school. Bukas na ako pupunta doon. Kasi okay lang naman. Sabi nila, tumambas daw kami kasi bahay lang talaga kami para makaano naman ng preskong hangin ba? Or fresh air. So first, punta kami ng second hand shop kasi nga may i-drop kami doon mga laruan ni Anne na hindi na niya ginagamit. Ayan, dyan kami pupunta sa sentro. Ipakita ko din pala sa inyo, may street dito na gustong gusto ko din kasi nga yung mga bulaklak ba maganda, malapit sa bahay ng aking mga biyanan. Dito ako natin nagtrabaho, guys. So, yung puti na building na yan na restaurant po to dati tsaka snack bar, tapos nagre-locate. Ano, guys, malapit na tayo doon sa maraming bulaklak. A few moments later. Yan, tapos na kami dito. May nakuha tong batang ito na laruan. Tapos may, pakita ko sa inyo, may mga nakuha din ako doon kanina. Mura lang po talaga. Yan na sila una. Yan o. Mga bulaklak. Spring na talaga. Yan, bulaklak din dyan. Kahoy, yung maglalabasan na yung mga ano niya, dahon niya. Hindi masyadong sad tingnan yung paligid. Papunta na po kami sa sentrum namin. Lakad-lakad kami doon. Tapos bibili ng ano, fruits. Medyo busy yata sa sentrum. Parang mahina yung ano, daloy ng trapiko. Char, trapiko. Papa, daar was jouw bed. Filipino. Ay, si Philippines. Nee? May isa doon, kala nila Filipino daw. Basta kita siya ng black hair. Ayun, feeling niya Filipino na kaagad. Nasa papa pa niya, pero may pa cherry blossom din dyan. Yan, pa-park na po kami. Underground yung park. Ano, paano na kami, paakyat na.
Ja. Yeah. Knopje duwen op die groene. Ja. Ja, goed zo. Ja. En dan wachten. Dan in de spiegel kijken. Wie is dat? Hallo! Sumuhunong lagi dayon eh. Ito na yung sinasabi ni Ruth na fresh air. Hindi ko muna tinali yung buhok ni Ana. Yan mo na lang muna ng ganyan. Punta po tayo doon. Yan. And then, paglabas dyan, andyan na yung mga display sa market. This is why it takes us too long to go home, Wang. Like this. What? What mo mama do now? Di lagi yaimot lagi. Even wachten. Niet zo snel, hè? Er ook was bij hem. Tiat na sang duha. Pasok tayo dito. Nasa Hima kami. Gusto ni Ruth ng sausage. Di ako sa beef stock bang? Uy! Musta ng Ana nag-heart na yung mata. Heb je nog rookworst? Ana. Ana. Yan. Mama, ik wil deze te roze hebben. Nee, but you don't eat that. Nag-heart na yung mata ni Ana. Ang dami niyang gusto, guys. Deze wil ik deze hebben. Nee, you already have that, Ana. Maar jij weet toch niet. Nag-aaway silang dalawa, guys. Let's go na, dali na. Ito lang yung sentrum sa amin. Lakad-lakad lang kami around. Ayan, mga cheese yan dyan. Marami ng flowers din dito. Baka bumili ako next week. If gusto ng mga gulay, may mga ano din sila dito, gulay-gulay. May mga display din ng mga bag dito. Yan. Maliit lang yung sentrum namin, pero gustong-gusto kong naglalakad dito. Ayan, may mga bulaklak. And then stroop waffle. Ik wil Daan. stroopwafel. You said you don't want stroop waffles. Ik wil stroopwafel. And then, yan, may mga display ng tinapay. Andun yung lumpia doon. And manukan doon. Yan yung lumpia, guys. So, yung food truck na yan. Pero, hindi mo na siguro ako maglulumpia today. Doon tayo sa chicken. Hindi naman masyadong mahaba yung pila. Yan yung chicken nila, oh. Uy, sarap. Bango-bango pa. Ayan, kumuha ko ng isang lumpia. Waiting for Ana and Ruth. Oh, laka? Ito yung stroop waffle, guys, oh. Buli ako dyan ng ano, gulay. Tsaka prutas. Ja, kan ook gebeuren. Ja. Please, lekker. Ayun na yung dalawa, guys. Nasa ano kami, harap ng, o labas ng simbahan. Dito po, ano, pininyagan si Ana. Hindi ko alam kung saan niya gustong umupo. Ah, dito pala. Yeah? You wanna try it? Bij die meneer. Hier. Kain. Weet je eten? Kain ng chicken si Ruth. Ako naman ito, lumpia.
Wala kami masyadong plano ngayon guys kasi nga may sakit kami. Lumabas na kami ng saglit. Wala, simpleng gala lang today. Natatakot siya doon sa nakaupo na Kristo ba? Is he like a Scott? Yeah, it sells vanilla. You don't want lumpia? You don't want lumpia? No. Maki kambecha. Yung kain namin lang talaga, parang sa Bisaya pa timo bang. Hindi yung maramihan. Masama nga yung pakiramdam. Walang gana ba? Yes. I wonder if she's really sick. Ala. Oo, ni pala ha. Yung malaking bahay nakikita nyo guys, ano yung kumbento. Magkay ka. Sige na. Sabi niya magaganda daw yung mga bulaklak. Ni Fula, ni Andra ka ha? Tapos may kami doon guys. Oh, may sushihan. Yung dalawa. Yan. Yung nakikita yung dalawa dyan. Sushi. Tapos ito snack bar naman yan. Mooi, hè? Je kunt hondjes laten spelen. Ayan, bahay na tayo and pakita ko sa inyo yung binili namin doon. May mga nakita kami sa where's the that's what? Yan, may mga nakuha kami doon sa second hand shop. 5 euro lang ito. Pants para sa akin. Kulay ko pa naman. Yan. 5 euro lang ito. Parang sa mga Dutch, what? Oh, can I just look how I do it vlog? Oh, you wanna vlog already? No. Yeah, I just You show look. them, Bang! You show them, dali! What? What shall I show them? I'm doing a haul. You show them what you have. Oh, what are you? Kip. Soesjes. Sushi. I will get one. Oh, I will get one for Anne. Ano siya? It's May whipped cream sa loob. whipped cream and powder sugar on it. Ah, okay. They cannot see you. Klopt. Nou, ja? It's with whipped cream in it and powder sugar. Okay, yeah. Because you're too tall, Papa. Ito, for me, I mean. Yan, may nakuha din. How much is the shirt fan, Ana, Dodong? Ito, parang 50 cents lang yata ito. Tapos maganda pa siya ba? Hindi talaga yung parang grabing nagamit yata. Yun yung maganda sa second hand shop dito, guys. Tapos, ano pa ba yung nakuha namin sa second hand shop? Ay, ito! Kasi dun sa countertop namin, papalitan ko na yung ni-recycle ko na, I think, ano siya, mayonnaise yata yun. Doon sa aming restaurant sa dati na pinagtabuan ko. Tapos, inala dito ng mother-in-law ko. Tapos, yun ni-recycle. Mas gusto ko ito kasi nga, yung takip niya ba, nagaganyan lang. Kasi yun, tinatanggal na naman yung takip. Binabalik, ganun. Ito, easy lang. Mas maliit lang siya. Yan lang. Tapos, pumunta kami doon sa yung pinilahan ko kanina. Ayun, yung kanilang chicken. Ganito. Smickle kit ang tawag. Sarap. You want to try this one? Later lang. Put them in the fridge. And then, may free sauce na po ito. 500 grams, ano siya? 10 euro. Mahal siya, no? 500 grams, so 1 kilo. 20. Tapos kinuha ko yung mga basura nyo sa sasakyan. And then, nakita ko yung suki ko doon sa market na pinibilhan ko din dito siya na-display malapit sa amin every Wednesday. Nakita niyo sa vlog ko dati. Pupunta ako doon every Thursday. Wednesday. Tapos, medyo tsaka yung kanilang blueberries. Pero 1 euro lang. 1 euro. Yan, 1 euro 50 cents yata to. Barato lang because parang masisira na siya. Tapos yung avocado, guys. Kumusta naman avocado, guys? 2 euro ang isa. What? Show you this.
same as in the Filipijnen. 120 peso for one. That's the same. Yan. Very cheap na Pilipino. Pero ito, mahal po yung avocado. Pero palaging may avocado kasi may maraming greenhouses dito. Yun lang yata yung kinuha namin doon. Yun lang. Lakad-lakad lang talaga kami. Tapos, sabi ko kay Ruth, umalis na kami kasi nagiging irritable na silang dalawa. Yun yung nakakainis guys. Yung parang feel na feel mo yung... Yeah, nakakainis talaga siya. Yung feel na feel mo yung paglabas-labas mo kasi minsan lang po akong lumalabas talaga. Tapos, gustong-gusto ko yung sa market ba. Pero itong isa, si Ruth, nagiging, ano siya ba? Nagiging irritable na. Dari na siyang ma-irita kasi nga masama yung pakiramdam. Pero si Ana naman, alam nyo na bata, gustong-gustong nagtatakbo-takbo. Yung biglaang, how do you say that? She would stop all of a sudden ba? Kasi may nakita. Na-distract siya sa mga nakikita niya ba? Yun. Gusto ng tatay na dire-diretso lang kami. Sabi ko sa kanya, wag kang masyadong ganyan. Kasi nasa labas tayo. Buti sana kung, sabi ko naman sa kanya kanina, kung ayaw niyang lumabas, wag na lang kami lumabas. Kasi nga masama yung pakiramdam namin. Eh, gusto naman niya na, ano daw, makalanghap ng sariwang hangin. So, okay. Pero pagdating doon, medyo ano na siya, medyo irritable. So, sabi niya, gusto mo pa bang may puntahan? Sabi ko, wag na, umalis, umuwi na tayo. Si Ana nagiging, napapagod na din si Ana. So, alam ko na mas lalong magiging irritable yung dalawa. Ako din, naiinis ako pag ganyan. So, sabi ko, umuwi na tayo para makapagpahinga natin. Yun, guys. Yung iba kasi may mga hindi 100% okay yung pakiramdam namin. Tapos yung mga basura ni Ruth sa sasakyan, kinuha ko. Noon mo lang, nakakalimutan niyang anuhin dun ba? Huang? Ja? What's Aqua Best? Aqua Best. Yeah. Dat bij dit doen. There's the pool bij. Yeah, there's a Aqua Best card on the car floor. And guys, kain lang kami ng chicken. Ito lang yung lunch namin. Kanina nag-yogurt lang ako na may chia seeds. Yun. Yun lang yung lunch ko kasi wala akong masyadong pandasa. Ganito lang. Yung lumpia kanina, as usual, masarap naman talaga yun. Pero parang walang masyadong gana ba. I think itong dalawang to, matutulog to. Feeling ko ako din. Ang lamig-lamig guys, dami. Kaya pala, anong ginagawa nyo sa weekend nyo? Mga usual na, how do you usually spend your weekend? Kami, usually nasa bahay or lumalabas si Ruth tsaka si Ana nagsiswimming. And then, yeah, nagre-relax lang kami dito sa bahay or sa gabi kung pinupuntahan ni Ruth yung kanyang mga kaibigan. And may time din ako. Magre-relax na lang po muna kami and balikan ko kayo mamaya. Ay guys, ako na lang mag-isa dito sa baba. Ay, tanggal pa yung aking acne patch. Si Ruth tsaka si Ana andun po sa taas. Tulog sila doon. Dito lang ako sa baba. Ito yung disadvantage pag may sakit kami lahat. Wala kaming gana. Anna, show me you're using your chopsticks, please. Coconut, right? Yeah. Oh, that's nice. You go. This looks nice too. Slaka, ginagamit na niya yung nabili ko sa Timo. Sorry. It's okay. Kumusta naman to? Eyeliner po nag-ano. Yung buong sirot, hindi akong kastorya. Ano na dito guys, alas 6 na. And kakagising ko lang. Kasama pa din yung pakiramdam ko. Nag-ano na ako kanina na iminom ng gamot. Si Ana tsaka si Ruth natulog din doon sa taas. And pagising ko, wala na. Mag-alas 6 na sila. Hindi strict yung tulog ko. Paano ba? Putol-putol. Pero kahit pa paano nakatulog. And yeah. Wala naman po kaming
gagawin tonight. Si Ruth mag-ano na lang. Test kasi si Ruth sa Lunes. So, kailangan niya mag-aaral. Si Ana rin nanonood ng TV. Ako mag-wrap ako. Kasi may leftover chicken kami. Lagyan ko lang ng lettuce, tsaka cucumber. Alam nyo na. And i-end ko na din po yung pa-video. Maraming salamat sa panonood. And see you na naman sa susunod na video. Pasensya na po at walang masyadong ganap yung namin, yung vlog namin. Sana okay kayong lahat. Kita-kita. Duy. Mush-mush babush. Duy, Ana!